Hi guys, welcome back to my channel. It's me, Marty. So, for today's vlog, magla-lunch po tayo. So, first let's pray. Sorry po kasi others. Bless us our Lord, and we thank you, teacher, about to receive from the body to Christ and Lord in it. So, our food for today is fried chicken. May nudong gulay, tsaka fish. So, let's start. And then fried rice. Mukbang lang tayo guys. Kasi di ako masasabi kasi paos ako. Masarap sa gulay. Alam niyo magaling na lahat ng gulay, sali-sali yung alat, lettuce.
Mm. Pag-isip ako, just gawin ko lang complete. Sa TV? Kita niya. Gusto lahat ng mga gulay is lettuce. Pag talaga guys silver yung ginagamit mo, meron siyang glow in the dark. Pero makita niyo lang yun sa pader. Wala kayo pader, na makita yung glow in the dark. Pero kung may pader, makita yung glow in the dark. Ayun. Yung silver gamit ko. Ito. Ayun.
Pag madami pa po yung kanin ko, tapos po, hindi ko na kaya. Pero masarap pa siya. Pinapalit ko na po siya. Yun. Kaya bunipiga-biga ka na po siya. Nakagay ko isa. Iba ganyan. Iba ganyan. Tapos kayo po kami ito abo. Guys, thank you for watching. Hindi ko na po natuloy kasi po ayoko na full na po yung channel ko. So, bukas ko na lang po. So, God bless you po. Dito na po nagtatapos ang aking video. Bye po.